Mabilis na pagtubo, matibay at malambot ang resulta. Kumuha lamang ako ng Vaseline, naglagay lang ako dito ng 1 teaspoon lamang po. At dito nga po sa dala ng Vaseline, nagbibigay moisture, maiiwasan ang pagkaroon ng dryness. Pagkatapos, kumuha ako ng olive oil. 1 teaspoon po ang aking nilagay. Mayaman ito sa vitamin E na nagbibigay magandang pagtubo at matibay. At dito nga po sa dalawang sangkap na pinagsama ko, halu-haluin po natin mabuti. At sa paghalo-halo ko nga nito, nakita ko na rin ang tamang texture, nagbalance ang pinaka-olive oil at yung pinaka-Vaseline. Napakaganda nito gamit-gamitin dahil pinapanatilihin itong moisture, hydrated, lalo na rin sa ating gagawin. Na maiiwasan nito ang pagka-dry at magandang pagtubo nito ang resultang dala. At dito nga po, pwedeng gamitin lalo na rin sa ating mga kuko. Idirekta nga lang pong idampi, ilagay mismo sa pinaka-kuko natin na pinapanatilihin itong moisture at magandang pagtubo, pinapalakas nito ang cuticle ng ating kuko. Nagbibigay hydration dahil na rin sa dala ng olive oil, kasama na rin naglalaman ito ng vitamin E na magandang pagtubo. At hindi lang yan, pwede natin tong i-cover mismo sa ating mga kamay. Nagbibigay lambot, makinis at nagbibigay moisture. Na maiiwasan nito ang pagka-dryness ng ating mga kamay. Dahil ang Vaseline, naglalaman ito ng moisturizing na pinapanatilihin itong smooth na maiiwasan ang pagka-dryness ng ating mga balat. Dahan-dahan natin i-relax at i-massage ang ating kamay gamit itong ating ginawa. Nakakaranas ng pagka-dryness o pagkaroon ng mga balat-balat, pwedeng gamitin itong ating ginawa. Dahil ang olive oil at yung pinaka-Vaseline, napaka-perfect nito sa pinagsama-sama po natin. At pagkatapos, kumuha lamang din ng kahit anong pambalot, gloves man yan o kahit plastic, pwedeng natin itong i-cover, ibabad po natin ng 15 minutes. Sobrang lambot ang resulta na maiiwasan ang pagka-dry at magaspang sa ating kamay at pinapanatilihing magandang pagtubo sa kuko. Thanks for watching guys! Bye!